magandang araw mga ka-DIY. Alex na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Sa video natin ito, tulad na nasabi ko sa ating nakaraang video, ang pag-unbox ng ating equalizer na kung saan live ang pinili natin. Wala pa ako nakita na sound test ito or wala pa masyadong gumagamit. Kaya gumana ang ating curiosity. Okay guys, at bago tayo magpatuloy sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag nyo guys kalimutan mag-subscribe. Pakiclick nyo rin yung notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, pakilike at share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kaalaman sa iyo ba? Okay guys, kapag mayroon pa tayong oras ay isa-sound test din natin ito. Syempre, titignan natin yung quality build. At kapag mayroon pa tayong oras ay isa-sound test din natin siya. Okay guys, let's go! Okay, meron siyang resibo. Ayan. Okay guys, ang presyo niya 7,299. So may kamahalan siya, no? Ayan. Meron siyang manual. Pagdating sa kanyang likod, may input siya na XLR at PL or 1-port jack. Ayan. Pagdating sa output, ganun din. Pagdating dito may terminal siya. Ayan, pwede natin siyang i-custom na ikabit dito. Pagdating dito, meron siyang fuse. Ayan, 24 watts. Okay guys, sa unang tingin ko, ang equalizer na to ay hindi original. Nagawa ng live. Ayan, kung mapapansin nyo, walang serial number. Ayan, at wala ding brand sa likod. So, sa pagkakalam ko, ginaya ito sa Ashley. Ayan. So, pinalitan lang ng logo ng live. Ayan, pagdating sa harapan, gray na may pagka-green combination yung kanyang mostly yung harap. Pwede dito mayroong dark green. Ayan. At dito kanya switch. Ito yung kanyang mga equalization faders. Ayan, at meron siyang 31 per channel. So may katigasan din yung kanyang faders. Pagdating dito, meron tayong gain adjustment. Guys, pagdating dito, meron siyang LED. VU meter LED. Ayan. Negative 21 to positive 6. Pagdating dito, may range selector. 6 or 15 dB. Ayan, pwede natin i-select. At pagdating naman sa EQ in-out. Ayan. Malamang ito yung kanyang bypass. Kung gusto nating bypass yung
equalizer. Pero hindi gamitin yung equalizer. Ayan, so pindutin natin. Ayan. Pagdating dito may high pass filter naman, HPF. Ayan, HPF in out. Okay guys, dito tayo nag-a-adjust. Ayan. Pagdating dito sa knob. So pindutin natin to in, tapos ikutin natin yung knob. Ayan, so hindi pa natin kabisado ito. Ayan, sa mga nakakalam, just comment down below guys. Ayan, simple-simple yung harapan niya. Walang special. Plastic ang mga faders, plastic din yung mga knob. At pagdating dito, mayroong gaspang yung knob niya or potentiometer. Parehas sila meron. Ayan. Okay mga ka-DIY, so sound test naman natin yung ating equalizer. Ayan. So lahat ng amplifier natin, ayan, gagamitin natin. Ayan, yung konzert sa baba para sa ating subwoofer. At yung ating mid naman ay para dito, kabilaan. Ayan. At yung high naman natin para dito. Sa ating mga coaxial speakers at tweeters. Okay guys, yung pihit natin dito sa ating equalizer, ganyan lang. Ayan, simple lang muna, simplihan natin. Ayan, depende sa inyo kung anong gusto nyo pihit. Ayan. Okay. So natin. Okay. So itong gagamitin nating ayan, na-connect sa ating equalizer, yung 3.5mm nating ko-connect sa ating smartphone. Ayan. So i-connect natin dito. Ito yung gagamitin natin. Before, pero ngayon ay okay na nahanap yung diwata na pinagdasal ko sa ama. Ako'y nararahuyo kapag kasama ka, ako'y nararahuyo. Magandang dilag.
natatapos ang ating video na to. So maraming salamat sa mga nanonood hanggang sa uli. Guys, so napakinggan niyo yung ating simpleng sound test para sa ating bagong equalizer. So mapansin niyo yung equalizer natin, hindi pa natin gamay. At initially, yung adjustment natin ay experimental pa lamang. Ayan, so pagpasensyahan nyo na yung ating settings or tunog ng ating sound test. Okay guys, kung mapansin nyo, yung gain niya nakasagad sa taas. Ayan guys, so gusto ko lang may pakita yung VU meter niya na gumagalaw. Ayan, dahil pag nakababa itong dalawa, hindi natin makikita yung VU meter na iilaw. Napakalakas na ng tunog pero yung VU meter hindi pa gumagana. Guys, so ang equalizer na to ay masasabi kong nagawa naman niya yung purpose niya. At nakapag-boost siya ng signal papunta sa ating mga amplifier. Ayan, kung makita nyo yung mga pihit natin ng amplifier kanina, ayan, napaka-minimal lang yung pihit. Nasa 9 o'clock lang. 9 o'clock ay napakalakas na. Ayan, so napansin ko, hindi siya original. Parang imitation siya. So far, 6 star muna yung i-rate ko sa kanya. Hindi pa natin alam sa mga susunod na ating gamit kung tatagal ba siya or gaganda pa yung tunog niya or mayroon pa siyang mas ibibigay. At bago tayo tuluyang magtapos sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag nyo guys kalimutan na mag-subscribe. Pakiclick nyo rin ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, pakilike and share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kaalaman sa iba. At muli, ito ang inyong lingkod Aleks na nagpapaalala, if you are not perfect, do it yourself.